sa niya mo ang mga bisyo ano sa dire nagplano na sa sila mag TikTok. TikTok na sa TikTok. Mahigog ng ko diri sa mga tapad na ko grabe. Mga master kay ko mga tapad. Diri sa ako ang right side kay mo ang Skin 91 baby sa aming Delilia. Sa akong left side sa Skin 911 baby sa CJ Estrada ho my idol. Sana all baby. Grabe sa alas na all baby. So, God, di ba? Oh, grabe. Oh baby, baby, baby. My baby, baby. So, di ba? Hit me baby. So, di ko ng baby oy. Kami taon na rin. Naman tayo ni Kuyog na rin nga, namaligya glomir. Wa may ko, free. Grabe. Why free taste na? Bus Madam Harley, sa imong glomir. Ay, free taste. Pero kanon mo. Bus Madam, kasi nag-apply na mo sa sabon. Buka ka mo. Napapakot. Sukad di gamit ko glumir. Napuglaw. Para ka na mag-fix skin sa kanang kuhan mano sa China phone na sumuha ng ilong. Positive kay nawang bugas, ay negative nawang lang na. Alright. Itong mga Skin 911 babies niya, ako nang gitumbagin niya ang mga panawagan, no? Wipe overhaul akong now. Ato lang inayo na itong tingog kay mahuwaw ta. Mahuwaw ta sa itong mga tapad pa. Saan to nila ang kamera angle? Sige ito ba na si JD eh? Sige ito siya gumit ala. Kapuya gud. Daghagagmay dyan, miss. Kapuya gud yung CG ano, no? Sige siya kana. Ikaw po tinagkuha sa yung words, miss. Dili. Dahil kung di mo magtaka akong words, miss, tangtangan na akong nang. Kasi daghan juga yung adas liog. Ito sakit talaga. Kanang mga dagko. Dili gagmay sila. Isa dagko. Pila na katuig mo trabaho dito, miss? Sana. Pila na katuig mo trabaho dito? 3 years. 3 years? 3 years na ba mo dito? Mag-wax ba mo dito, miss? Laser kami sir. Wala may vaccine. Laser? Laser sa ilok? Brazilian sir. Sa ubos po? Sa mga babae sir. Wala dahil magpa-wax na laki sa ubos, miss? Wala man sir. Di sa lumukuan? Di sir. Ito no. Sakit ba? Kuha na di eh. Bukan kayo. Tang-tang na akong lao. Bako na sinugba. Luto na sinugba. Ano yung giingon nga kuhan niya, miss, kaya tiis ganda. Semua pwede ka gwapo sir, wala ning words. Kada sir. Tingog na sir, sinutong na kada sir. Dalawa na sir. Lago mo kayo sir. Wala sir ha. Nasunog din siya, miss, ha? Dili na ko na. Para sa mga tami sir. Dere? Umot lang ka ako, Diyos. Ang tawag na sa mga sir. Buang. May pagnanasa siya na. Karaan na dahil siya.
naman eh. Pati ganyan diha dayo. Kayo. So, Full balik body lang mo kung dapat na sir. Ilagaan dyan ni mo water ba? Atong bisyo, sir. Yan sir. Paningo tawag si sir, eh. Saan ko ibutangan ni miss? Okay rin na, sir. Di ra butangan? Kung mawala raman na, hindi man ganit madab ko. Ay lang po, sa. Kung di juga gana na, palit ang hydrocortisone cream sa tayo lang i-scroll sa mo. Yung, di mo na pa sa dag ko, mo, para sa kanya mo. Yung pang... Pwede rin ka niligoon. Uma, pwede na. Sige. Arag irab sir ha. Sinalingaw na po na kagtanggal. Ano Mga po na dito sa mata na, sir. Sa Guwapo, wala na yung words. guwapo daw ba? Grabe. Kung sa ko niyo, public on miss. Sir, 15 days lang sir. 15 days? Sige. Tiloko na nato na sir. Pag-inom na lang dagkuan. Ano sa man? Ifinamic? Hubog ka daan sir. Sige, sige. Kadang makaila pa po kagkuan sir ha. Basta Oh! hubog ka. Ay, sorry kayo guys. Sus, ang mga uya ba ni Hokira? Balik, sir, ha? Di na ko eh. 15 days pa ko ni miss. Kaya naman 10 days? 10 Gagmay days. mo na. Sure, oy.